Eat everyone. Eat everyone. Hindi mo parang kinain eh. Hindi siya matigas. I just eat it, bro. I only like fries. Pwede mo lang seafood siya, no? Hindi mo matigas eh. Ang sarap ko eh. Gusto ng alat, maalat ng alat. Ano mantika pa naman. Ay, nagdalaw niyo mantika ako dyan ha. Asan ba? Wala naman yun, oh. Pwede tatapon yan. Ba't naman itatapos? Sabi ko, may mantika pa nga. Eh, mag-ano siya yun. Ang kaya tinapon yung mantika eh. Ano matigas yung lambot mo? Pinag-pinag mo. And I share my food again. French fries. Ayan ang French fries ko. Ayan. Share my food. Kain kayo. My family and friends. My followers. Ayan. Napakasarap ng French fries. Sauce. Kainin na natin yan. Kainin na natin ang French fries. Kainin natin. Sarap.